Hello mga boss, mga paps, mga brad, mga bossing. Magandang araw po sa inyong lahat at ako nga pala si Alex ng Paps MOTO. Muli mag-share na naman po ako sa inyo ng panibagong project or repair para sa araw na ito. Ito nga po pala ay Honda Wave 100 LED shield at pinare-repair po ito ng ating kliyente or customer. Bali, ito po ang problema niya. Napapasin niyo po itong part na to. Yung part na to ay basag. Nawawala po ang part na to ngayon. Dahil nga po hindi na makita nung nagpapagawa yung portion na to, igagawa na lang po natin siya ng part na to. Ibig kong sabihin itong parte ng kaha. Ngayon, dahil nga po wala na ito, kukuha na lang po ako dito sa spare na kaha ng Honda Wave 100. Bali, ito po ay Honda Wave 100 then ikakabit ko po dito. Kukuha lang po ako ng parte dito. Yan, tatabas lang po ako dito. Kasi po yung mga ginagamit ko na parte na pinang-re-repair po ay galing din po sa mga kaha. Hindi po ako gumagamit ng ibang klase ng plastic kasi kailangan po parehas na parehas. Okay, so yan. Lalagay po natin siyang ganyan, para pong mabuo. So, pakikita ko po sa inyo mamaya, share ko po sa inyo na actual mga bossing. Okay? So, ito po pala yung ating shop. At pagka meron po kayong gustong bilhin or kailangan sa inyong mga motor na kaha, pasyal lang po kayo dito sa dito sa ating shop. Welcome po kayo. Ito pong shop ay located sa MacArthur Highway, Pilar Village, San Isidro, San Fernando, Pampanga. So, bali, ito po yung mga available natin sa ngayon. Meron po mga Honda Wave 100, Euro, Rakal, Rusi, SYM. Yun po yung mga available. Ito po, pakita nyo po. Yan yung ibang mga available natin. Meron po tayo dito mga Honda Wave. Ayan, Honda Wave. Mostly yung Honda Wave kasi Honda Wave 100 ang kadalasan na dito. Okay. So, meron din po tayong SYM. Ayan, SYM po yan. Okay. So, yun na lang po mga kaibigan. So, umpisahan na po natin ang ating project. Game. Explain the sorrow and my pain. I believe